What's up guys? It's your boy Chiki Boy back in again with another vlog. So kauban ako karon si Rap the Octopus. Rap TV. Subscribe ni siya. So karon nami karon diri sa Kagubatan, dili nami sa Daruan karon guys. Magbuhat mig project na mo sa Pilipino. Documentary nga 8 minutes ra. What the kaduwa na yun ako. Kaduwa na yun akong intro. Kaya ang una gidelete nako kay murag kani ko mag-una intro kay Choy kita. So kani siya ga-vlog mo ni siya guys kanang bago-bago way pa og si Justin dad. Aba sa daghan mi. Pila na ito subscriber di iyang Justin 15 pa to no ay 16. Ako ni daghan na 933. Iyang Ako 933. Ito ni buong ko eh. Pagkuan ako. Lo. iso kay pinaka-product dito na. Iyang kuan yang Jupiter ay simpay. 100 kapin. Kay kuan 100 kapin. ay Kapin nga. Bus Charles kay 361. May ginsay mo ginananaw. So, mo lagi to guys. Karon kay aghuwat pa namo sila China. Ako minsan tanan mga members na mga China. China Tumboy. Si Kuan si Justin, si Kuan si Wrestling Court, sa Mireros, Aisin. Basta mora na sige tunga niya. Sige tunga lagi taga video na mo sige may balik. Kay mauno nam sa balik kay ang mga kauban di manunga ba. Mao na problema ron. Kuya sa pagkakaglubi dire kay basta kuya kita mo tagakaglubi guys. Yo. So karon kay ako istorya nyo nga nami group chat sa Facebook. Puro rami mga content creator. So kung ganahan mo join, just join. Yeah. Hi. Sug. So I'm back, man. So si Ralph, trip kayo na kita ka na. Trip kayo nga mo. Sakripisyo kayo. Sakripisyo kayo. Sakripisyo kayo mo. Sakripisyo kayo ba? Mo na sakto nga vlogger guys. Bago pa gani. Join na kayo. Saan mo na ka magdugay ng buwan? Hindot na kayo na yaba. Magkadugay sarap ta. Kami kik-trip ta. Mag-email sa ko rapay. Balik lang ako kay mag-email sa ko. Boom, I'm back. Sa tinud ba ko ga-email no? Nawara ka to kanita. Og si Justin Kuyaw. Padong na dire. Kanang ko pa siya tripod kay para sa mong documentary lagi mo lagi to documentary na mo. So yeah. Kanang atas limonsituhan. Come here, let's go. So mo to giwat pa na ko si Justin no kay trabaho na ka si Justin ra mong kuan among gwapong amigo Justin. Shout out din mo kung itanaw ka karon. Ikaw among gwapong amigo. Kami Rob. Dara po. Sting vlog sa simbuang. Tara. Tama na. Mora na yung vlogger nga siglakaw. Asa mo mangita na diri ra. So karon naabot na si Court. Tara. Si Justin na lay kuwang kay siya na ibabot eh. Ini. Nakayata na sa bago naabot oh. Tara na. Sweet as duha. Sweet king duha. Ay, ila diri ba. So karon si Justin. Wala mo gudungan Justin Green. Awan Sig balik-balik ka to. Kuha na kayo ba? Di may mga manyat. Tay Ingon China mali. Kuha ba siya? Kana mo na ligo. Guwapo ba to niya? Nang lugot pa to siya. Kuha niya. Pero isulti kay. Pati kay to na. So karon kay. Duha na nabot. Dagan-namin na si Ralph. Si ako. Si Chrislyn. Si Court. O Justin padung na sad. So dagan na mi. Okay kayo. So boom, padung na ako uli no. So sorry kung karon ako nakablagay. Busy ko sa among shoot. So atura ko ninaog sa Laguna dito. Atura ko ninaog tricycle kay ang katong pasayro niya nga sa katulikuan kay na mga grocery ba. Ato iyara dito gihato niya. Ano ko ninaog ni plate ako kay. Anam ko yung tilman ako guys. So ano na kuli, ato naman maunahan dito ra. So update na lang tayo ni padung na kuli. Let's go. Boom, I'm back no. So nana ko karon diri sa mong layo sa balay. So karon kay mo kabangon sa akong buhatan. So kanang kapoy mo maong karon jud ko naka-vlog balik no kay didto kapoy kay mo shoot wa may hunong kay basta makita ro tayo ako ro tayo upload sa akong YouTube channel. Nanto siya mga behind the scenes. So ako ipakita ninyo. Tara siya. 1 2 3 go. Cut.
1, 2, 3, go. Saan ka? Anong gagawin mo? Doon lang po, paikot lang po, papunta sa school. Sorry akong... Sakto na to. Ano lang, anong Anong gagawin mo? Sige, 1, 2, 3, go. Anong gagawin mo? Ay, balik sa baasan na nila eh. Ikat na na! Ikat lang na ang gun! So, di ba nakita na ninyo? So, mga to siya guys. Cut ko lang sa amubulan sa kay. Kung naman, ay, di na kayo pakita tanan pe. Kasi mailhan ninyo ba? Nga, maudot akong i-upload din ikakuan. Basta i-upload ako to siya akong channel. That's my promise bro. So, akong kuya nila. Shoutout din nila. Justin Kuyaw, Rat TV, China Jimenez, Chrislyn Abano, Delica Garcia. Isa po din narito. Si Chiri, si Lovely Shin, Alin Sonorin, si kinsa ba to? Limot ko. Court. Ora, kami rin nanunga dito sa mukat. Sa kadaghan namong grupuan, kami rin nanunga. Kay kami ra mga tarong estudyante. Ha. Sabi na dito pero tarong dai kay. Saya mga nawon sa mga sahay kay. Saya matapol sa hindi sa estudyante pero matapol siya. Di ba? So karon na ako diri sa musod no. So ano siguro pag TV kay alas 3. Pero sorry kung iti ako siya suga niya ra. Murag buwang. So I'm here in my kwarto man. Sige to suga. Yeah. So dire ano lang ko to guys, simple to guys. Katag kayo siya kaya amo kay kukuto. So kung magbuhat kayo video dali lang magbuhat sa mo choy man. Choy siya guys. So. Okay. So perfect. Kan. Now murag buwang si kung mo ba. So nasa ta istoryahan. Ang akong i-upload na sunod sa channel ako katong hindi yung lokoy niyo katong project na mo kay para ka naman kontro nga kuan mura sa documentary ba to short siya 8 minutes mura siya guys ayun mo na nga mo 8 minutes ba o abot or lapas kay depende na mo kung sa akong short so mura siya guys so nakita nyo ganiha kung sa akong gipita no nakita imo mo gipita nakita jud so ambot na nga akong tapos siguro ko buhat anong video ron so ako tanigamot ang ambot og 10 minutes kay akong mga vlog di na 10 minutes guys 10 minutes pero ugma mag-vlog sa ugma guys kay trabaho na ka daily vlog sa taron so wala tag daily vlogs kay way classic so anyway class way daily vlogs so ugma ay mo kabala ka kay mag-vlog ko ugma dito sa duran kung kinsay ganan mo apas na mo kuan gyud ko dito ambot lang nga ano sa amin magkuan na siguro sa alas 12 na alauna na siguro na kay shoot me bugo kayo mi nagstoryahan mo kaya si China balayan kaya sila kasabot ang mga kauban kay ay di lang nato minsan si China kay kabawa ka unsa na yung ibuhat so lagi ato lang China kung itanaw ka karon dugay ka nabot kaya nung gipasa kay ingon ka alas 12 nabot ka alas 2 na unsa ka man na takto diray katong ingon ni katong meme ni Katrina Gray ako na ibutang alas 12 ang sabot alas 2 maabot so guys kanang wala ko mistorya balik akong istorya kaya kung piling no so ako raman pero may usa diri kay I'm alone so nasa kay bato na bumalik ako let's go